Guys, I have an announcement. I finally have a ring on my finger and I'm never taking it off. Charot lang naman guys, binibigla ko lang kayo. Huwag kayo masyadong ano dyan. But today we'll be looking at some really fine jewelry. And of course, I'll be taking you with me. So ngayon guys, papunta tayo ng San Agustin sa San Fernando. Pipikapin natin yung pinareserve natin na pangregalo para sa holiday. Something special. And actually, first time kong bibili ng diamond. Wala akong idea dito. Kaya, kumontak tayo ng mga expert at saka yung mga meron talagang certification. Nandito tayo ngayon sa Diamonds, Pampanga, located sa may San Agustin, San Fernando, Pampanga. Malapit lang to sa Grand Pedro and we're here to pick up some orders na ipangregalo natin for holiday. As expected, may mga nakasabay kami shopping for an engagement ring at ang dami rin ng mga naghahanap ng regalo for their special someone this holiday season. Dito nag-o-offer din sila ng layaway tapos pwede rin 3 months with 0 interest. Pwede rin yung credit cards and other electronic payment method. You can choose among many cuts and sizes of diamonds. Syempre, depende yan sa preference mo. Ito yung iba't ibang klase ng mga ring na pwedeng pagpilian, ang gaganda nila. Pakita ko sa inyo itong napili ko tapos paparisan natin yan ng diamond earrings. At total, nandito na rin lang, nag-check na rin ako ng iba pang mga pieces. Ang diamonds nila dito meron talagang certification at kung katulad kita na walang gaanong alam sa alahas, you can always consult with them especially pag marami ka pang questions. Gandang-ganda ako sa necklace na to, very simple but elegant, sobrang okay to for special occasions and parang investment mo na rin sa sarili mo. Especially since we worked super hard this year, ang dami-dami kong pagod and I really think deserve ko namang regaluhan yung sarili ko. So sa lahat ng mga fine jewelry enthusiasts dito sa Pampanga, I definitely recommend checking them out so you can find that perfect piece just for you and your loved ones.